So we are going to register here for our tour. We are in Sabang. Malay tayo, di ba? Saka mo. Mangrove. Ayan na, ayan na. Baka bumaba. Ayan na sa baba. Catch the python. Hindi. Okay. Tutulog. Titikin na naman. Alay, wala. Leden, ikutan yung Leden. Ito nga po. Lady jump. Baby pa siya. Snake Leden. Ayun yung mana yun. Hinahanapan ni Leden. Dito ni Ma. Leden, come here. Look, there's a snake. Look, there's a snake there. Oh, look. Come here, Leden. Ganyan pala ang python. For welcome. There is Mama Python. Taiwan. Atagay mo swimming garden. Di ba bati ang lower. This is so of Mama Python here. Only baby. Snake. Diba ang Tagalog ng python? Sawa? Tawa. Hindi lang. Hindi, wala yung ano. Walang kamandag. Opo. Kaso lang pag malaki na yun ang nanlilingkis. Oh, masarap yun. Pero hindi, Wala ni mga kinakain. Talaga naman sarap yun. Nakakain na ako nun. Kinakain ko yan. Yung laking sawa. Kasi yung kapatid ko naka-experience siya na muntik siyang nilingkis. Pero yung isa po yun, yung bitin, ma'am. Yung nakalak yung buntot sa ano, sa puno. No, Lady, what's Muntik siya nilingkis. Kasi nung mga elementary kami, nagputol yung tatay ko ng ano, ng kahoy. Tapos nagtaka siya bakit dugo na yung lumalabas. Tulog pala yung sawa, kumain ng malaking kambing. Yun. Ayun, madali siya katayin pag Baklat siya ron, ti Ilocano. Nakayumot. sawa na ako sa'yo. Pabili po siya ng molos, mahaba lang siya na parang oyster siya na mahaba. Hello. May sawa. Nararamdaman ko na bi. Sapo kakainin nyo Asa yan. Ito na kailangan ko. Taray! Ay, gusto ko yan malakta. Ito pala pinuntahan ni Kabayan no dito ka. Ayun na nga, ayun na biyo. Buhay pa. Buhay pa. Mamatay din yan sa sikmura ako. Ito dun. 100 daw ito. Ano? Kasi kahapon talaga, ano? Kasi Ang love. tingin po ako. Kapon din nakarani. No. Can't it raw, right? Ako pa. Paano? Ba? Sige na ko. Naputol, oh. Ano sabi ni Kuya yan? Dagat naman yan, B. Hindi naman yan. Oh, yun. Ganun pala yun. Ano ka doon? Hindi ka doon. Careful for your back. Hindi na
Taste. Ha? Kuya, gusto ko mataba. Mahaba. Tsaka buhay. Tsaka gumagala. Sana to sir, kaya lang. Malalim. Doon tayo sa resto. Ayun. Ayun pala yun. Para lang yung So, kailangan patuloy nyo. ay yung ano. Hindi siya yung tayo sa mga patay. Tudurugin ko muna dito. Share lang. Sa resto, doon tayo magulo kung saan meron. Ang tigas ng yan, ang tigas ng kahoy. Iba pa yung Yun nga, oh. Or sa patay lang sila. Sa mga boy, walang ano. Duro to kanina. Nadudurog siya. oh my group. Ayun, oh, malaki. Ito pa yung ngipin niya pa. May ngipin pa? May ngipin pa siya. Hindi kakagatin din ako niyan. Ayun pala yun. Ay, saan? May ngipin daw eh. Pag nanganga. Ayun, oh, ang ulo. Na, paborito ko yan, sir. Huwag mawa muna na. Ah, ito yung ulo. Hindi naman ganyan yan. I'm suggested after. Ay, doon sa kakainan na. Oo. Doon kayo mag-try po. Kasi sila Sir Ernest talaga't ma'am nakain yan. Hey, we raising the price. If I'm gonna eat that, Camilo. we're raising the price. 200 yen? Hey, give him 200 yen. Kaya yan. So these are the baby mangroves just planted, maybe, but this one maybe it's an already year old because they grow very slow. There are ang bibilis nila, oh. Look up how the sun form. I think there are insects or creatures like crabs, small one here in this holes. So that's the zip line with the sea view zip line.
Crabs. In reality, this is too small. Look at that. The sound of the crickets. I wonder where they are. Crickets.